Mm. Oh. Thank you. Wow. Oh, yes. Oh, yeah. Mami. Hi, how are you? Good morning. Thank you for the 16 people watching. How are you pa? Good morning. Thank you for the thumbs up. Good morning, guys. Hello. Nico babies. Hello, Kantik60. Hi, Muhammad Arfani. Hello, Mariana. Amaisa. Amega. Asted China's. I'm not Chinese. I'm a Filipino. I'm Filipino. I'm not Chinese. Hi, sister. Good morning, there. Hello. Sorry, I don't understand. Maybe it's Russian language. What is that? What do you mean? Yeah, then. Ah, kana. Wait. Baba ka na ako. Wait lang. Oh my God. What is that?
Oh no. What? What I'm going? What I'm doing? May gulay. Hi team. Tayo. Wait. Ada sini. Mata na? Nagsisink na? Ah. Nakasing ka? Nakasing ka, ne? Wait, sige. Ha? Nagsisink na siya? Nag-2%? Ah. Go back, wait. I-online ko ha. Oo, okay, masync ka. Ito kanina. Nilot mo ito na wrong. Oo, offline pa. I-online. Naka-error siya. Na-online ka na. Please send change that. I-offline mo atay. Please send change that. Oo nga. Ma-think na. I-refresh ka daw. Ayaw ko, sige daw. Ay, ba? Sa'yo na lang. Sila sa amin, ano na? Safe na. Wala pa din. Namata pa lang yan. Hindi ko kinaya kagabi na yung alas 9. Tapos pak na ako. Nag-ano talaga ba? Ano pero siguro? Hindi man natin, hindi pa man natin na ano. Halimbawa, si Kuan. Ito na naman, si Rubinho ito ha. Oo. Ano na kahapon? Nag-send kahapon? Oo. Si Rubinho ha. Oo. Jadi, di man yan. Tapos na yun. Ang kahapon, Ano na ano? Si Robinho, si Reyes, si Edwin. Ini naman ang bago. Diri, ang sarap lang bala nato ng naling, check lang. Sino ba ito? Si Migli. Video. Try nato sa iba. Ang going. Yun o, si Alcer. Kaya para ang ano ko lang sa iswelda. Naka-offline nun. Try na nato. Sige. Siyempre, dili may huwag kaya naka-offline yun. Ano na? May kalungkutan nila. Aram mo, nanggigigil na kasi mo. Saro-saro, nanay ano yun. Saro-saro. Kaya na ito nakahapon. Saro lang ba ito na pinindot ta? Pero yung pindutan iba, wala na. Wala. Sa'yo lang talaga. Pero masunod na ito entero. Parang nga, nagising pa ko. Kaya po matapos sa dahil. Masunod na ini si Jaime, si Alcer, si Jonathan, si Daniel, si Jaime, si Pidula. Pwede. Ano ko naman kahapon. May mga ano lang ini, Vera. Wala. 0 to wala pa. 0 to 59.
Wait. Nagkakaunting ka. Isusulat ko kay para din kita maano. Mm-mm. Kaya yan, sino ba ito ni, ano ta? Ano mo lang, ang chicken mo ito na unang ikon magkarano na rin yung nagsarulat kayo mga palang nga rin di ano na mga yan chicken mo. Pero mga yan di mga na ano na to. Isulat Tapos mabatog ka naman pag chicken ko ah. Bisikan din. Kan ulcer, kan ulcer. Akan answer ba ito lang? Uy, nabiling ko na kahapon ang boarding. Kain daw ni ano. Okay na. Kain daw ni. Nagsurat siya ito kahapon din. Oh, kain daw ni, ano, Marta. Maren. Ang boarding ko kahapon, nag-attendance mo ito. Ay, wara. Na, ano yun to. Okay na ini, cancel ko na. Sige. Okay, nag-ano na, sync ko. Tapos, try na to sa iba na ano na, Ah, sige, sige. sino ba ito? Yan, yan. Ini daw si, ano, Limuel. Oh, tapos sabihin niya. Sa Lemuel. Ito sa Sige, Lemuel. ano. Kung mag-ano, kay ang harap ko sa di sa'yo. Ay, na si Lemuel. Sige. Number 2. Pwede sabihin mo, pwede ba Doon na. Mauna na kayo ito. Sa kayuan lang talaga ha. Lagno dito. Kaya dapat kaya dapat inunot mo kung sino na ang nakaano ka para dili ka na malibon. Sino ba ito na naena ko ha? O at ay sino ako sulod na entero. Tulog na. Thank you. Nagsing na siya. Nagbibilang na siya dito. Diba may kambing awakong 2 minutes sa dito. Sarap na. Thank you. Okay. Manahod mo na ako. Just end it for now. Dahil di ba? Okay, I'm going home now. Ay, ano, uda mo daw sabi ni ma'am, ang timbangan. Ipadara ka nini. Ang panda ko, ang tungtungan. Ito. No, kulay blue. Hain. Ano sa ina? Wala yung suludan ha. Wala. Ay, sabi niya na yung mga. Nami, kami nga. Tunog! Ikutin siguro ang susunod na video. Isang ba na? Nakato na ako. Okay, thank you. Wayne. Busy. Ne. Jadi ha. Ni ma'am. Started. Okay. Embok ko lang. Di mo pwede mag-ano pag continuous na ano na. Hindi mo tuman kay ko na. May nagbibilang ba kaya dito? Kaya nga ni, kay ko na
Oh, bilang ito kay entero na ano mo ito na nag-submitted. Mao na ada ito.